Marami po. Marami. Tulad po halimbawa ng ano? Eh, yung mga project po. Mm -hmm. o, tapos, ang uh, isang bagay po na noong ko pa nilalaban, kasi yung barangay namin at saka itong barangay kamba, uh, dati po component ng uh, barangay kamba yung Suklay. Mm -hmm. Kaya tinawag po yun ng sityo. Ah, sityo. Okay. Kaya nga po yung mga yung uh, real estate tax, nung halos kalahati ng barangay namin, eh, yung share po napupunta dito sa barangay kamba. Mm -hmm. Kaya mas malaki po yung era nito kaysa ira ng Barangay Suklay. Isa po yung doon sa mga adhikain ko na ayusin ko kasi yung kay Pedro, dapat para kay Pedro, yung kay Juan, para kay Juan. Correct. Eh, kaso, sana, pagdating ng araw, mabigyan ako ng chance at, uh, para maging ehemplo tayo ng kung paano yung, yung mabuting at matalinong pamamalakad, ma-implement natin. Maging huwaran po tayo. Oh, no, totoo po yan. Hindi naman naman tayo sinasabing hindi maganda pa kung malakad oh, ni Kapitan. Di eh. ba? Ah, Ibig sabihin, mapaganda lang. Apo. Ah, na, no, no, but perfect. Kaya nga. So, wala naman perfect kung okay. barangay. Lalong-lalo lalo na po sa panahon na to, mga kapamilya. Ang eleksyon po dito sa Pilipinas, minsan po ginagawa na pong hanap buhay. Hanap buhay po, lalo na yung mga butante. Mga butante, ah. nagiging pong hanap buhay. Kasi siya na po kayo, eh. pero yung ah, po, yun po. Po, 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 po ang nararamdam mo, kahit po doon sa Amisak sa Quezo City. Hmm. Yung mga nakaupo niya, halos wala namang hanap buhay. Eh. Yung ino yeah. nga po, sir. Di ba? Diba, hindi naman siya na minamalit natin yung mga nakaupo, ah. Siyempre, wala kang hanap buhay, eh. tatakbo ka ng Barangay Kapitan. Opo. Oh, eh, saan po? Kasi aasahan mo, magkano uh -huh. lang naman ang sweldo ng Barangay Kapitan. Uh -huh. Di ba? Magbabayad ka ng kuryente, uh -huh. magpapaaral ka, maintain sa bahay mo. Kulang na kulang po ang sweldo ng Barangay Kapitan natin. Unless, hindi ko po sinasabing ano, gagawa ng kalokohan, di po oh, ba? Po. Hindi po, hindi po yun. Oh, po. Kaya, napaka napakaganda po, katuloy nyo po, maganda po at hikain nyo bilang, uh, bilang kandidato po ng inyong barangay, hindi naman para sa, uh, ibig sabihin, hindi naman para sa, para sa kabubuti naman po natin ng barangay, oh, di oh, po, oh, ba? Opo. Okay, oh, so ngayon po, ano pong inyong pinagkakabalan? Ah, uh, Siguro po preparation sa susunod. Yan. Yan po ng ano eh, eh, eh subukan po natin ulit. Pipilitin po natin eh, sabi nga eh public service is a public trust. Tama po. po. So meron po kayong community activities na uh, Meron po. Meron po ang ito na, ano po ito, ito? yung congressman kung <coughs> gusto naman namin nakaka nabibigyan po ako ng mga sa mga tupad. Napa tupad. Ah, oh. yung mga bute nabibigyan po ako. Di ba nagsesero sa ating barangay dyan? Hindi naman po, hindi naman po ano. Hmm. Kahit pa paano po, nakapagbigay tayo. Uh, 20 ka tao. Okay nyo, kahit pa konti-konti, at least kahit na dalawampung tao, uh malaking bagay na pa para sa dalawampung tao. Tapos sa uh, June po, magbe-birthday ako, June 16, baka sakaling makapag, ano ako dyan, medical mission, may mga kaibigan po ako sa Manila. Kailan po yan? June, 16. June po, next so, month. So darating na June? Opo, opo. Ayan po mga kapamilya, nakita po natin si Kuya Bernard bagamat wala po siya sa barangay. Ganun pa rin po ang kanyang patuloy na pagtulong sa kanilang komunidad. Uh, tumutulong po sila. Ang alam ko po, uh, talaga marami pong naniniwala sa ating Kuya Bernard na sana po. Uh, luubin naman ang may kapal. Alam naman natin Apo. Kuya Barnard, Apo. na pagiging politiko, sabihin lahat po appointed po ng langit po. Apo. Na, Apo. <clears throat> po. Kaya lang, hindi naman ako naniniwala na ang Panginoong Diyos ay eh, mag-a-appoint ng kurap. Hindi Ayun na nga po. <laughs> hindi po. Yun <laughs> po, mali po yun, paniniwalang uh, gano'n. Uh, uh, Kasi minsan po, katulad kanwari, sa gobyerno natin, hindi naman pwede yung presidente natin, eh, nalagay din ng pagkakataon. Hindi po. Lahat po yan na uh, tinadhana ng langit. Hindi uh, po, po ba? Kaya lang, dapat ang mga leader naman natin, bilang mga public servant, uh, ibig sabihin, sana naman po, gampanan nila ang pagiging uh, uh publiko kasi yan po na, wala naman tayong ibang asa, lalong lalo yeah, na po. po sa mga maliliit na barangay na ito. Umaasa po ang ating mga kababayan, hindi po yeah, ba po. sa ating mga barangay na ma matugunan ang kanilang maliliit na pangailangan. Yeah, hindi naman yung buong pangailangan ng isang pamilya, kundi yung maliliit na bagay lamang na matugunan, lalong lalo na Di ba, Kuya Bernard, uh, yung uh, tinatawag natin mga basic needs. Apo, apo. Hindi po ba? So ngayon po, uh, ano po bang sabihin? Paghahanda nyo, pinaghahandaan nyo po ba yung talaga susunod na barangay, Kapit? Uh, Election? Hindi uh, pa naman po. Pinag-iisipan po. Ah, ganyan. Pinag-iisipan po. Ang... Eh, suggestion ko, pinag isip na kayo. Apo. <laughs> Kasi, minsan, alam nyo, ang politika, misan po, pag nakita nilang na medyo maganda yung performance mo, Apo. delikado po, alam nyo. Hindi ko naman sinasabing may mga tao po kasi na iba ang kaisipan, di po ba? Apo, hindi po natin so, maalis. So, dumating ba sa inyo nung parang nagtakot na po kayo na ayaw na tumakbo? Hindi naman po. Hindi naman. wala po akong kinakatakutan. Pagdating po sa pagnanais kong maglingkod sa mga kabarangay ko, wala po akong kinakatakutan. Uh -huh. Lumaban na rin po ako ng 111 dati. Pangatlong ano ko po na po yan. Mm -hmm. 1 dati, kami nung kalabang ko. Uh -huh. May makapangyarihan yung kalabang ko. Pero hindi po ako matras. Hindi ako... Mm uh -huh. Tumuloy pa rin ako. So, ibig sabihin, Kuya Bernard, uh, bilang politiko po, uh, ano po ang masasabi niyo sa status ng ating barangay? eh, <clears throat> ang masasabi ko po, ah, uh, wala naman po akong masasabing, pero marami pa rin kakulangan. Mm -hmm. Marami pa rin kakulangan Marami pa rin uh, dapat gawin Kagaya po nung uh, Ang isang barangay Hindi lang dapat umaasa Doon sa tinatawag na ira, uh, Internal Revenue Allotment mm -hmm. Kailangan po Merong magkaroon na sariling uh, Income ang barangay mm -hmm. Kasi meron pong tinatawag na uh, Source source of income ang, ano, Yung Traditional uh, Income At saka non-traditional income Ang barangay mm -hmm. Kailangan po Uh, bilang isang namumuno, makapag-isip ka kung paano ang barangay kikita at Tama. hindi aasa lamang do sa ira. Totoo po 'yun. So ngayon po, meron po ba kayong mga organisasyon na hawak o kasapi kayo? Uh, meron po. Uh, kasapi po ako sa B uh, BBM. BBM. Apo. Uh, ano po ang pangalan ng grupo nyo rito? Bayan Bangong Muli. Ah, Bayan Bagong Uri. Ah, ah, yung Arang, Bayan Bagong Uri. BBM, BBM. Oh, ah. ah, Yung BBM po, isang... Ang Puyo nga. Ah, po, Purby. Ah, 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 sa ating... Ah, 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 pangulo. Pangulo. Ah, oh, sa mga programa niya. So kayo po, ilang taon na po kayo? Eh? Ah, 50 po. Mag-55. Going 55 na po next uh, month. Ano po ba kayo nakikita mga problema doon sa ano natin, mga senior citizen? Ah, na, kailangan, na kailangan kayo na matugunan po? Ah, meron po. Kasi ah, ang nangyayari po, nakikita ko based on my own uh, experience, <coughs> kasi yung mga chewing ko, kasama, diyan dyan, eh, minsan napipili lang po nila, pinipili lang yung nabibigyan ng ano. Ha? marami pong barangay niya. Apo. Uh, pinipili lang nila yung makakilala apo. nila. Kamusta naman po ang, sa tingin nyo ang tinatawag na peace and order po dito sa ating barangay? Ah, dito na po sa barangay, sa barangay namin, okay naman po yung peace and order. Bagamat may mga may mga nakikita akong yung drugs eh meron pa rin. Meron pa rin. Yung panahon po ba ni Pangulong Duterte sa saka ngayon tungkol po sa drugs, anong ang pagtingin ang kakaiba? Kakaiba po nung panahon ni Pangulong Duterte, wala ka harus makita ng ano. Nakatakot mayroon, yung, yung mga. Sila, eh, oh. Opo, ngayon parang ano eh, parang bumalik ko sa dati eh. So, ben, nung kasi nung panahon ni Duterte, nagtabaan ng mga adik, hindi eh, di po ba? Opo. uh, marami nagbago, marami, marami natapo. Marami talaga. Eh, kakilala ko po, Isang dag-addict ngayon eh, namatay nga lang oh, kasi na-hydrate, kakakain sa bahay. Kasi oh. takot na lumabas eh. Oo oh, po. Siyempre uh, uh, nangyari, di po ba? Uh, Mayroon po bang ganyan? Di ba? Nagtaba na mga addict. Nagtaba ano? Kasi di lang. Na... Bawal. Takot na sila lumabas. Wala <laughs> siyang ginawa. Ngayon, yung mga addict, naglilinis naman kahit gabing gabi. Oh. di po ba? Kaya bumalik na naman yung dating ugali ng mga addict. Oo. Oh. Uh, mga kapamilyang Pilipino, para sa ating mga kabataan po, Uh, siguro po medyo iwasan na po natin yung droga dahil unang-una po wala na po mapapaladyo sa droga na yan eh. O kasi kakilala ko nga ngayon po, ang galing na po niya, dati po siyang magte ng marijuana. Yung kaibigan ko po, sa Mandaluyong po yun. Pero nakausap ko, sabi niya, ayoko na. Nauubos na ng pera ko, sayang. At delikado pa, pag nahuli siya, talagang kulong kung di ka mamakulong, bayad ka pag nahuli. ba? Oh. Kuya, kuya, uh, sa mga ano naman natin, solo parents, yan. ano Ako. po bang meron, ano magandang, sa tingin mo magandang para sa ating mga solo parents? Ang, ano nga, yung problema rito, yung unemployment rate masyadong hmm. mataas, eh, yun, kailangan, yung mga solo parents, bukod dun sa ayuda, hmm. sana mabigyan ng mga pagkak, ana livelihood. oh, yung hanap buhay. Ah, okay. Kahit ang barangay po, pwede magbigay ng livelihood program. Kayo po ba wala po wala pa kayo naisip ng na, ano pong nasa yung ng halimbawa ng livelihood? Eh, marami po, marami po. Nun, yung mga yung, yung mga sa dressmaking, dress oh, yung mga food processing, food processing. Oh, yung mga paggawa ng mga sabon. Opo, ah, oh, so, yeah. Sa so, mapapakapapa na yung po ang kailangan ngayon sa panahon ngayon. Kasi napakahirap po talaga ng buhay ngayon. Napakataas ng bilihin. Sa atin naman po kabataan, sa youth po, po. ano po bang sa tingin ang kakulangan uh, sa mga panahon ito? Yung sa mga kabataan po, kakul kakulangan po ngayon, disiplina. Kasi tinitingnan ko po dyan yung uh, Ju Juvenile Justice Act, hmm. Welfare Act. Yung po ang nagiging uh, dahilan dyan, para tumigas ang ulo ng mga kabataan. Ikaw na magulang, hindi mo pwedeng basta paluin mo yung anak mo. Pag dinimanda ka, Tama. may paglalagyan ka. Sige. So, yeah. Ang ano po sana, yung disiplina. Tama po. Yun po. ang, ano, ang kulang sa kabataan ngayon. Kuya, last two questions po. Apo. Kung nga rin ba ibabalik po yung panahon, ano po yung nakita niyong pagkukulang na gusto niyong kung sakaling baguhin po? kung so, sakaling babaguhin po yung... So, yung ma ma pagkukulang nyo, pagkakamali noong unang panahon, ito. na para mapabuti man yung resulta ngayon, ano po ito? Ay, sa akin po, napakarami po. Na... Halimbawa, mga isa lang o dalawa? Tin, sa sektor ng agrikultura, hmm. uh, nakikita ko po dyan na naging problema yung, uh, yung mga nagmamanipula, ng, yung mga hoarder. Hmm. Nung una po, sana, kung yan, eh, binago na. Hmm. Uh nilagyan ng parusa ano, mabigat na parusa yung mga hoarders. Hindi po sana nahihirapan yung mga kababayan natin ngayon Tama sa pagbili ng bigas. At pangalawa po, yung paglala ng illegal drugs uh, tsaka ng corruption sa gobyerno. Hindi ko naman po nilalahat. Uh, sana po kahit isang mambabatas, mayroong nagsulong na ang grap and corruption ay paru parusa ay bitay. Mm -hmm. Para wag na pong pamarisan. Hindi kagaya po ng plunder, Uh, pagka bumaba sa 50 million, hindi na plunder. Grap lang. Kaya pag nanakaw nga, oh, nabasa mo lang ng piso. Hindi Apo, na, wala na. Hindi na, plunder. Wala, hindi na, na, na bang, plunder kasi kulang. Ano? Apo. Dapat yun po ang ginawa. Sana eh, itong panahon natin ngayon, mm -hmm. maganda ang takbo ng ekonomiya ano? natin. Correct. So kuya, uh, last question po. Maliban po sa isang mabuting magulang, masayang pamilya, magandang mga anak, ata po, ano po 'yung nagpapaligaya po sa inyo? Eh nagpapaligaya po sa akin 'yung makita ko 'yung kapwa ko na na ligtas sila. Uh -huh. Gaya nun, wala na 'yung nawala na 'yung pandemic at uh, 'yung komunidad na na tinitirahan ko, nakikita ko 'yung mga kapitbahay ko na maganda 'yung buhay. Hmm. 'Yun po ang isang na sa akin. Hindi lang po sa pamilya ko, hindi sa kapwa ko. Opo, uh -huh. ito po ah uh, usapang politika. na rin po. Ah, uh, ako po ay papaintindi ko lang sa ating mga kababayan na ang uh, ang panulungkulan, ang paglilingkod sa bayan ay hindi po isang uh, oportunidad. Yan po isang responsibilidad na napakabigat. Kaya suriin po natin uh, sa mga gustong bumoto, uh, suriin po natin mabuti yung uh, iboboto natin uh, kung yung bay makakatulong sa atin. Uh, yun lamang po. Maraming maraming salamat po. So, muli po, uh, maraming salamat po. Kuya Bangman, maraming salamat din po. Sa pagkakataon po. at uh, binagay kami ng pagkakataon upang uh, kayo po ay ma ma makapanayan. Ngayon po, ang uh, bilang isang lingkod bayan po ay marami po tayong responsibilidad na dapat, katulad nga na sinabi, ang hindi po oportunidad ang pagiging bag lingkod bayan pagko ito po isang responsibilidad responsibilidad na po natin sa ating pamilya, sa ating komunidad, at lalong-lalo na sa ating Panginoon Diyos na itna siya po ang nagtatalaga na, na naghahangad na magkaroon po ng isang mabuting komunidad at magkaroon po ng isang mabuting leader. Diyan lamang po natin malalaman na ang tunay na responsibilidad ay mayayag po sa pamagitan lamang po ng isang serbisyong totoo, totoo na may takot sa ating Panginoon Diyos. Sa muli po, ang uh, maraming maraming salamat po sa NGO TV followers. Sana po huwag niyo pong kalimutan na i-like po, i-share po ang uh, NGO TV para sa mga darating nating mga panahon. Siyan lang po ang naming uh, i-request -re po. Tulungan niyo po kami na mapalaganap po po ang NGO TV dahil dito po natin makikita sa pamilyang Pilipino sa NGO TV. To God be the glory.